Hello everyone. Good evening. It's 10:30. Gabi na. Nakalabas na ako sa work, so pauwi na ako. Kabababa ko lang sa Uber. So samahan niyo ko, nag-iisa. Nag-iisa ako eh. O ayan, foggy na oh. Ako nandito pa ako sa labas. Tara, samahan niyo ko makauwi. Hinihingal ako. Ang dilim. Sorry, ang dilim. Ito na, lapit na ako. Yan, maliwanag na dito. Yan. Haggard na ako. Maghapon ako sa work. Maghapon ako sa labas. Di bali, ito na. Pauwi na ako. Buhay frontliner. Ayan o. Mga kapitbahay ko. Yay! I'm home. Medyo madilim nga lang. Survive another day. Okay, dito na ako. Bahay ko na. My God. Sara natin. Yan. Okay guys, ganito na lang. Papasok na ako, aakyat. Thank you and shout out to all.